Hi guys! This is Cham. And I am Migz, and for today's video, tuturuan ko si Cham mag-drive. Mga basic driving lessons. So, tara na! Unang-una, kailangan mo nang matutong mag-drive. Nakakaya naman sa akin, no? Na ako lang yung nagdadrive. Ganun ba, sir? Ng napakahabang oras. Tas kayo, chill-chill lang kayo sa Hindi naman ako natutulog Grabe siya. Oo, pero nakikinig lang kayo ng ng let's kill this now. Pero let's start with, ano ba yung mga bagay na dapat nating malaman muna? Or dapat gawin bago tayo mag-drive? Kailangan daw komportable ka sa pag-upo. Hindi ka ba masyadong naka-forward? Or hindi ba masyadong relax lang na nakahiga ka na? So kailangan medyo, yung tipong pag lumingin ka dun sa side mirrors, makikita mo na hindi mo na kailangan gumanon. Or hindi mo na kailangan sumilip ng gano'n. Okay. Rear view mirror, para makita mo yung mga nasa likuran mo. Halimbawa, masyadong mabilis yung takbo mo. Kung biglaan ka bang magpapreno, yung bilis ba ng nasa likuran mo, may chance na tumama sa'yo. Yung mga ganun. Pero ako, siniset up ko siya ng medyo Feeling ako lilingon ako. Hindi mo nabela pala. Iangat yung paa mo na yun. Asan yung gas? Yung gas eto. Yung nasa pinaka-right. Tapos yung brake yung nasa gitna. Okay. Etong nasa pinaka-left, ano siya? Clutch. So ginagamit natin to pag mag-change tayo ng gear. Okay. So yung third gear, usually ginagamit ko to kapag nasa highway na ako. Yung fourth gear at saka yung fifth gear kapag yung mga super highway na to. Pag hinahabol ka ng Mumbai. Ay, ito rin. Importante rin yung light signal. Ano ba ito? Yung sinasabi mo? May ibang tawag. Ha? Baka nga light signal. Pero feeling ko meron Feeling ko meron iba siyang tawag. Sabi naman po sa amin, kung may ibang tawag yung tuk-tuk yung gumagano, no? Yung may arrow. Hindi ako mapanatag Ay, kasi hindi tayo naka-seatbelt. Yan. Yung pa pala, yung pinaka-importante, kailangan lagi tayo naka-seatbelt. Naalala mo nung pumunta tayo ng Mount 370? Kung naalala mo yung tamang pangalan ng bundok. 387. May nakabangga po sa van namin, tapos nasa unahan ako. Hindi si Waki yung renentahan naming van, baka magalit ate ko So, yun, yung renentahan naming na van, nabangga siya. So, sobrang lakas yung impact. Buti na naka-seatbelt kami. Better safe than sorry. Yan. Ngayon, itatry ni Cham. So, yun pag nag-start ka, magda tayo mag-umpisa. Habang binibitawan mo yung clutch, tumatapa ka naman sa gas, na parang unti-unti, so parang hiwalay. Parang ganun. Okay, sige. Subukan natin. Insurance ba to? Okay. So, palita tayo. Muna. Hindi ko pa kailangan mag-clutch. Ako, para sa akin, tungtungan mo na siya. Sa brake. Actually, hindi naman okay lang. Sa brake. Importante lang yung brake. Hindi, gas yan. Takbo agad tayo. Clutch, yung brake. Tapos yung gas. Okay. Tapos SOS. Kahit ano. Pwede. Sige, bala ka. May isa? Yan na. Sige. Bubuksan. Ay, hindi pa. Isa pa. Oo. Okay. Isa pa. Bakit? Isa pa? Unlock lang yung kanina kasi yung sa battery. Sige, isa pa. Hindi. Sige. Yun. Aircon. Yan. Sige, naman kasi may So ngayon, naka-brake ka? Naka-brake. Sige, naka-brake ka. Ngayon, naka-clutch. Naka-handbrake ka pa. So, anin ko to? Angat mo na konti, ibaba. Binababa pala. Akala ko inaangat. Ngayon andar ka na yan. Kung, i-change mo to sa primera. Parang feeling ko layo ko sige, handbrake ulit tayo. Ngayon, dito sa ilalim, meron yung para ma-adjust. Yan. Angat mo. Gaganon mo, angat mo na konti. Angat mo muna. Wait lang, kasi hindi ko makuha angat mo muna. Yun. Sige, yan. Yan. Angat mo na konti, tapos kami baba. Okay. Sige, primera mo. Uy, kasi naman itong mga to. Yan kasi si Kuya. Todo ko to. Todo mo yan. Yun. Tapos, tungtungan mo ng paunti-unti yung gas. Bitawan ko na yung brake. Bitawan mo na yung brake. Unti-unti? Oo. Sige, unti-unti. Tapos yung gas. Habang, sige, padalag mo ng konti. Bakit ganun? Kasi ka pa rin naka-clutch ka pa rin. Dapat dahan-dahan mo binibitawan yung clutch, diba? Sige. Sige na lang. Tuntungan mo yung gas ang paunti-unti pa rin. Sige. Yan, habang maandar ka. Unti-unti. Tapos, pag gumaandar na siya, pwede mo nang bitawan yung clutch. Okay. Sige, tuloy mo lang hanggang lumiko tayo pa ganun. Ay, hindi. Sige, pwede mo nang i-brake mo siya dito. Ay, sorry, ang pangit. Correct. Namatay. So, wala natin. Ano ito? Sorry. Namatay yung... So, pag ganyan, pag namatay na sa makina, yan, handbrake. Balik mo dito. Ganun. Start natin. Yan. Sorry. Kaya siya namatay kasi nung pag-brake mo, hindi ka na naka-clutch. Dapat pag nag-brake ka, naka-clutch ka pa din. Okay. Kasi pag nag-brake ka, pinatay mo na yung makina. Yung clutch kasi, siya yung nagpapa-maintain nung parang bubuhayin. Correct, nung makina. Okay. So, ganun. Okay. Gusto mo balik muna natin? Sige. Para kasi ako hanggang doon pag ganun. Pagilid lang. Sige, yabang nga. Sige. Marami pa itong magagawa. Sige, kuya, abante muna kayo. Nagbabike na dito. Nakasabi ka? Okay, tama yun. Gumagana
ganun? Hindi, kasi dapat, binibitawan mo si clutch. Para hindi siya, hindi siya mag, Uy, shit! Ay, namatay yan! Okay, sige, tapakan mo yung gas habang binibitawan mo yung clutch. Namatay ulit? Namatay ulit. Ayan, dahan-dahan. O yun. Hindi naman ako tumatama, di ba? Hindi ka tumatama. Sige, dahan-dahan ka mag-brake na lang dyan. Ayun! Hindi, nag-brake ka lang. Sige, i-handbrake mo. Tapos ibalik mo to sa neutral. Dapat hindi ko anin yung clutch. Oo, kailangan naka-clutch ka pa din hanggang sa mag-neutral siya. Okay. So, yun ang gagawin natin. So, yun. Try natin ulit yung abante. Tapos atras. Okay. Okay. So, tingnan natin. Sige. Abante pa lang muna. Okay. Angat ko tong konti. Doon tayo sa first gear. Doon to mag-drive ah. Oo, ano yan? Sige. Dahan-dahan may brake na yun. Yun. Yun, neutral. Yun. Okay. So, ngayon, reverse naman. So, ngayon, ayan, check mo yan. Super duper right? Yeah. Super duper ay. Extreme right. Yan. Tapos, yun. Okay. Tama. So, kailangan mo pindot-pindutin ng konti yung brake. Dahan-dahan. Ayun. Yan. Okay, very good. Neutral! Hindi ka makakalimutan. Okay, sige, forward ka. Ngayon, tingnan mo yung linya mo. Ang tama? Medyo correct. Kasi medyo ang layo mo dito sa side na to. Yan, tingnan niyo po mga kaibigan. Tapos yun, kinain niya po yung kabilang linya. Tapos yung mga bata. Brake tayo dito. Kasi dyan ang brake. Medyo mabilis ka na. Iyan mo. Dahan-dahan mo na yung brake. Dahan-dahan. Kasi dahan-dahan yung brake. Sige, forward pa ng konti. Yun natin. Baka tumama na yun. Handbrake. Yun. Tapos primera. Yes. Tapos tapakan mo ng konti yung, yan. Ito, pantay kasi ito so mas madali to. Konti-konti lang sa gas. Yun, dahan-dahan. Yun. Tapos dahan-dahan mo yung tapakan yung gas. Yung smooth lang. Yun. So, problema siya dito. Tapos may mga bata. Tapos may mga bata, yun Naku, may mga pangarap yan sa buhay. Gawin mo ng konti. Tapos, wait. Dali. Walang ngipid ah. Wala. Nadyan. Sige, dahil siya natin. Yung mga bata naman na sila. Behave pa sila. So ngayon, it's up to you kung kailan mo switch yung series. Excited ah. Oh, eto na. Kailangan mo yung matansya yung bawat pag-liko kasi baka tumama ka sa rudder. Yun. Okay. Ito ako kasi siya, automatic. Yun. Hindi ako tumatama ah. Hindi ka tama. Dahil mo nga eh. Dito ka isa? Sige, doon banda. Dahan-dahan na break. Pindot. Naka-clutch. Oh, yun! Yay! Good job! Kaya natin gumanon. Igaganon mo. Gusto mo? Subukan? Okay lang yan? Hindi naman. Sige, subukan mo. Sisa sa gilid na gilid naman na tayo. Extreme mo na siya. Todo mo na. Oo, napaganon. Okay, sige. Saan? Todo mo. Kasha. Tapos reverse. Tapos, todo. Yan. Tapos yun, iganto mo naman ng... Paganon? Oo, correct. So, kailangan paganon mo siya ito para yung buntot niya, ni Waki, gumanon. Oo, paharap dito. Correct. So parang medyo nag-gets ko na yun. Okay, tapak na konti sa brake. Ayan, tingin mo ba kakasya ka na dyan? Kasya na. Yan, ganun mo na ulit. Tapos todo na ulit. Tapos, babalik na ako sa 1. Sa primera, correct. Kasi parang ito naman, bagal ko. Pero okay lang yan. Nag-start ka pa lang kasi. Pero ito yung lane mo, so dapat dito tayo sa kabilang side ha. Walang pakinom sa lane. Mga bata. Yan, siya. Dahan-dahan tayo na. Ayun. Neutral handbrake. Ha? Ayun. Yung preno na yun? Hindi pa. Medyo gumagano'n pa rin tayo. Dapat yung dahan-dahan. Okay. Pero okay lang yan sa beginner, okay yun. Pasok ako, diba? Oo, pasok sa linya. Tara! Pasok ko pala eh! Tapos mag-FT tayo. Parang kailangan kong pumunta ng ayos ba siya ng SM? Ano yan sa FT? Sa usapan ba niya to? Ano tama yung brake? Yun! Okay, smooth. Yay! Okay, good job! Sakit na po siya niya! Kaya namin magpadala eh!